Pagpalang araw po sa ating lahat mga idol, Luzon Bishayenges at Mindanao at sa ating pong mga kababayang OFW, kumusta, kumusta po kayo? Baido mga idol, uh, ito po ay uh, isang uh, reaction video lamang po dito po sa ginawa ni Intoy ano po, na kung saan ay uh, sinurpresa nila si Mr. Kabusiness at si Mrs. Kabusiness. Sa senaryo po na nakapasok na sila sa bahay, bit-bit uh, ang kanilang... Uh, mga ibibigay na bigas ano po at uh, groceries ay talagang natuwa si Mr. Kabisnes at si Mrs. Kabisnes. Actually, sa sobrang tuwa ay napaiyak po sila. Isa po sa mga punto na nakita natin dito, una, yung kababaang loob ni Intoy at Nika na tumatanaw sila ng uh, pagkilala sa mga taong may ambag ano po, doon sa kanilang YouTube channel. Ito po ay pagpapakita ng respeto. Kung saan, ito naman po ang itinuro ni Mr. Kabisnes. At salamat sa Diyos na talagang tunay na naabsorb at natutunan nila. Bakit? Bakit ko pinapasalamatan ng ganito? Kasi alam nyo po mga idol sa larangan ng pagbablog. Sabi ko, the attitude is the foundation. Ang pundasyon ng pagbablog ay nakikita yan sa ating pong uh, gawi, sa ating pong kilos, sa ating pananalita, sa ating pong attitude. Kita niyo po mga idol, ang sabi pa nga yung mga building, ano po, kung gaano yan kata kataas, ganoon naman po kalalim ang baon po ng kanilang pundasyon. And I do believe, ito pong nangyari kay Nika at uh, kay Intoy, ay talagang napakalalim na ng baon ano po, ng kanilang pundasyon. Kasi Akalain mo si Intoy ang tagal ng kasama. Ano po, nila Mr. Kabisnes. At nagpapasalamat tayo dahil dito sa pagkakataon na kumita ng kanilang channel, nakakuha sila ng sahod, ay hindi nila kinalimutan ang tao o ang pamilyang tumulong sa kanila. Nakakatot silang yung senaryo na umiyak na po si Mr. Kabisnes ano, bilang pagpapasalamat. Sabi nga ni Mr. Kabisnes, hindi siya nagkamali sa pagtulong sa mga taong ito. At si Mrs. business naman, uh, sobrang nakakatats yung kanyang sinabi na minsan kasi akala ng tao ay dahil ganito na, maghihiwa-hiwalay na sila. Ano po? Sa nakikita ko dyan sa senaryo, mula kay Bay, mula kay Buknoy, ito pong tatlong sumahod na, wala sa kanilang uh, senaryo yung paghiwalay. Ibig sabihin, wala sa kanilang isip yung pag-alis ano po, sa kabisnes nakikita po natin, ah, nakikita po natin yan sa kanilang mga gesture. Kasi pinapahalaga nila ang bagay na naiambag sa kanila. Ang laki po kaya ng tulong nito eh. Ito pong pagkakaroon ng YouTube channel ay isang pag-asa. Isa pong pag-asa dahil masasabi natin na this is a source of income. Ang pagkakaiba lamang ng mga taong nasa charity blogs. Kasi ang income na kinikita nila mula sa YouTube ay isinishare din nila sa kanilang mga taga-subaybay at sa mga taong kanilang binibera. Yun lang ang pagkakaganda sa mga charity vlogger. Pero siyempre, intoy at nika, katulad ng pinayo ko kay Bay, huwag niyong pabayaan ang inyong pamilya. Siyempre, kaya tayo nagtatrabaho ay para sa ating pamilya. Unahin din natin ang pangangailangan ng ating pamilya bago ang iba pero huwag kang makalimot na magbigay ng tulong sa ibang tao kasi mga kailangan ang ano lang naman doon is ano pa eh, ui uh, parang financial management ano kung paano mo ilalagak yung para sa pamilya kung paano mo naman ilalaan yung para sa mga tao so ma ano lang yan uh, financial management pagsasaayos lang ng budget ang kailangan doon So nakakatuwa mga idol ano at uh, alam natin ano po nung una pa man na uh, sinabi ni Mr. Ka Business na ito mayroon na sila. Nag-umani ito ng negatibo yung pagkakaroon nila ng YouTube channel and then nung uh, sumahod na sila, nagkaroon ito ng negatibong impression sa mga tao kasi bakit nga ma ba, ang issue doon is bakit nga ba na hihinto ano po bakit daw uh, hindi na pasasahurin itong mga kaguwang ano po. Pero nakita natin, sa nakita natin. Talagang naging inspirasyon sa kanila. Siguro para sa akin kailangan lang din nilang uh, magsumika pa, mas lalo pang magporsigi pang, pang, pang Ano po sa pagbablog gayong nakita nila at na naramdaman nila na mayroon pa lang uh, kinabukasang uh, nakalaan dito sa pagiging vlogger. Ang sa akin lang Intoy at uh, Nika ga anuman kataas o ka katayog na ang inyong maabot ay huwag kayong magbago ano po sa inyong mga taga-suporta at siyempre katulad ng pinayo ko rin kay Bay uh, sinasabi ko sa iyo huwag mong uh, tingnan huwag mong bigyan ng pagkakataon na ma-distract ang focus mo sa mga basher kasi tandaan mo habang lalaki at lalaki ang channel mo dadami at dadami naman po ang basher mo Uh, so wag kang uh, magpa-distract sa kanila It's normal lang kasi nasa social media tayo Hindi naman lahat ng tao na papakitaan natin ng pagkakataon na magustuhan tayo Ay talagang magugustuhan tayo Actually, lagi kong sinasabi, hindi lahat ng followers mo ay taga-subaybay mo Ang iba dyan, nag-aabang lang kung kailan ka lalagapak At kapag lumagapak ka, saka kanila bibirahin at bibirahin Yan ang huwag mong uh, hahayaan ano hawag mong hahayaan na banaig uh, ang mga basyar. Isti-relax lang sa mga ganyang bagay. So, ako bilang uh, kabayan mo, bilang waray, natutuwa ako at at least ngayon monetize na kayo and nakakatuwa na hindi kayo kumbaga hindi ninyo nakalimutan ang uh, inyong pinagmulan. Uh, totoo nga, ang taong marunong lumingon sa pinanggalingan, malayo ang mararating. O tama ba? Tama ba yung sinabi ko? <laughs> So, sana intoy and uh, uh, Nika ay uh, ituloy-tuloy nyo yan. Uh, time management, nakakatuwa tingnan. Nakakaganda, kumbaga nakaka-good vibes yung inyong tandem sa pagbablog. Pero huwag nyo pong kalimutan na uh, pumasok pa rin sa ka-business. Ano po, kung may mga pagkakataon, ay maaari din kapartiyan ng inyong vlog uh, habang nandoon kayo. Congratulations, uh, Nika and Bukno uh, Intoy, Nika and Intoy, uh, congratulations sa inyo. At ang uh, aking pong pinaka-importanting ihahabilin sa inyo, huwag kayong makalimot magpasalamat sa Panginoon. Maliit man o malaki ang mga biyayang natatanggap natin ay ipagpasalamat natin sapagkat iyan po ay kaloob ng Diyos. At tandaan mo, hindi tayo magkakaroon anumang mayroon tayo kung hindi po ang ating Panginoon ang nagbigay sa atin. At sa bawat biyayang ibinibigay sa atin ng Diyos, ay mayroon pong malalim na purpose o kahulugan. At dito, naniniwala ko na ang pagkakaroon nyo ng isang uh, YouTube channel ay isang, uh, uh, kumbaga, isang pangitain na kayo ay magiging kaagapay, katuwang ng kabisnes sa larangan ng pagtulong. Yan po ang isang napakagandang uh, uh, kumbaga napakagandang regalo sa inyo. At alam ko naman Nika and Entoy na ang puso niyo ay nasa pagtulong sa katagal-tagal na panahon na kayo ay nasa Ka Business House. Alam kong na-absorb ninyo ang inyong pagiging uh, matulungin sa kapwa. Congratulations mo leh and uh, sana pa ay dumami pa ang inyong followers. Alright? Kung kayo mang tatanungin, mga idol, ano naman po ang inyong masasabi sa napakagandang gesture na ito ni Intoy at ni Nika para kay Mr. Kabisnes and Mrs. Kabisnes. Samuli po, mga idol, i-follow natin ka-Business Official, ka-Business Family, and then sama natin Papa Dins. Uh, isama din natin, mga idol, ano po, anim na silang mga kagwang. Uh, ito na, si kagwang Intoy, kagwang Bay Official, kagwang Buknoy, si Bong, kasama na dyan si Bugi at siyempre si Bornok. At huwag po natin kalimutan mga idol ang mga reactors natin. Ano po? Uh, andyan po si Analisa Reality Vlog, Anime Reactors TV, uh, Kalingap Tora, Katangay PLC, Mamplars Channel, Alvin the Mix Black At syempre huwag niyo pong kalimutan ang inyong abang lingkod taong gala. Hanggang sa susunod na reaction mga idol, keep up the good work, uh, keep up the good work, Intoy, mabuhay ka. Okay mga kapis sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.